Morning. Hello, morning. Pwede kasama si Sol. Sir, Trinidad. Pwede kasama si Sol. Sinisipon si Tamtam. Ay, ganun ba? Napakaramdam. Teka na, pa. Si Golda to, malaki mo ka eh. Ay, grabe. Hello. May pare-parehas tayo. Uy, sa kabila ka. Diyan Huwag ako ka safe dumaan. nga. Nakakaano. Ano yun? Yun na lang yan. Adi, yung cellphone mo. Yan ang ito lang. Ay, Apple. Ito lang. Apple, ito lang. Sabi ni Kel, wala akong dalang camera. Nalabas siya. Apple, parang ibubulsa ko na to, Robby. Hindi Ibubulsa ko na to. ang ginawa no, wala akong dalang camera, tapos ang kapal ng wallet eh. No? Oo. Ito May lang. bilihan ba dito? Saan kaya dito makakabili ng camera? Naka-Apple, walang camera. Wala akong dami. Okay lang. Wait lang ha. Bigyan mo ako ng 2 minutes. Proud runner. Kachong, 60, 59. Talaga pagka. Tapos, ikaw, iniwan mo yung ano. Oh, iniwan ko yung sweater ko kasi. Maganda yan ah. Ba't wala Ang akong ganda sweater niyan, na ano? ganyan? Hindi, parang iba. Event namin yun. Tapos magaganyan din dapat ako na ano. Hello, Kael. Magaganyan din dapat ako na sombrero. Ito? Oo. Bakit bida-bida ka? Balik. Yun, Hindi. yun lang Parang yun. parehas kami, oh. Yun Tapos lang yun. magaganto dapat ako na ano, mas. Sabi ko, hindi, mga Hindi, parehas na pare-parehas. naman kami. Wala. Oo. Parang nga sakto lang eh. Naisip ko si Kael eh. Wala akong Hindi ka naman ipapares niya- sa kanya. Hindi ka naman iniisip ni Kael eh. Naisip ka. Ako sana kung iniisip ka rin niya. Hoy, mag-ano ka. Pero anong plano mo? Wala. Jay, Oh, hindi ka nakukuhanan. Para tayong turista. Ay, hindi po kami nagpapasok ngayon eh. pen, sir. Patay. Uy. Madami nun. Ikaw. We can do this! Let's go! Ang saya! Ang saya! Ang saya! Woo! Motivated ako sobra eh. Wala. Basta less than 15 seconds. Oo. Hindi ka rin makaka-copyright. Pandesal, oh. Tama. Ate, take out na lang namin yung iba, no? Pwede naman. Grabe sa pandesal eh. Ang lawak eh.